na ko eh. Anong nangyari? Hi guys! Welcome to my vlog! Ikaw na rin. Hello guys! Nay-nay. What's up mga man? It's me! Hey, it's me! What's up, boy? Welcome to my vlog! Hello? Lawas si Malilo.
Namimul ka lang. Ay, tinyawa ka na po. Ako yun. Asa? Wait. Welcome. Hey! You're listening to 101.1 My Only Radio for Life. This song is brought to us by Kamay. Hindi din ako. Bawat sandali pinapamali, hinahanap kita. Kung mga halik, pati na madama. Wala namarabang bula, di man ang naghala. Di ka ba nag-alala, damdamin ko'y nasasaktan. Araw at gabi, wala kas nasa aking tabi. Paano na ako? Paano na tayo? Sana'y magbalik. Maghihintay ako sa'yo, puso'y magtitiis. Kahit di ko alam ang iyong pagbabalik. Kapag nag-iisa, naaalala ka, umiiyak na lang. Iniwan mong di ko alam ang dahilan. Kung nasaktan man kita, kaya lumisan ka, di ko sinasaya. Alam kong dito sa puso ko'y mahal kita. Yapagramay. Araw at gabi, wala ka na sa aking tabi. Paano na ako? Paano na tayo? Sa'yo magbalik?
Tululong. Tama na kay mga unay. Nawa. Kita na ano man, Mike. Nawa sa tayo. Para di sasaw ka na. Tapos pagka-music na sa mga